Good day mga idol, baka mangyari to sa sasakyan nyo, i-share ko kung paano ko to na-resolvahan. Bagong lahat, pakilike and share po ulit, Apid TV, salamat para makatulong din tayo sa iba. Nangyari na ulit, hindi inaasahan, tos gas na naman, ito na lang nakabili ako ng piyasan. Sa pagtanggal nyo ng idol, hilahin nyo lang ng konti yung kulay gray na yan, yung tinuro ko. Tapos pag nahilaman ng konti, pwede mo lang i-press. Pansinin nyo idol ang pag-troubleshoot. Pag tinanggal mo, tapos nag-react, lalong nanginig, ibig sabihin okay pa yan. So, tingnan mo, tinesting ko hanggang coil number 2 and 3, tapos pati yung number 4. Then, tingnan mo tong number 1. Kapag ka tinanggal mo siya, parang yung inig niya, normal lang din. Dapat, kung tatanggalin mo siya at okay pa siya, madadagdagan yung inig niya. Pero hindi. Pero tingnan mo to, pag tinanggal ko to, mas lalong nanginginig. Ibig sabihin, okay pa yan, good yan. Yung number 4 din, pag tinanggal mo, mas lalo siyang manginginig. Ayan lumalakas ang inig. Ibig sabihin, okay din siya. Dito, walang reaction kapag tinanggal mo, same pa rin yung ibig sabihin yun nasira. So, palitan natin. Ipalit natin yung bago kong nabili na ignition coil. Sa pagpapalit, idol, ganito lang. Basta kung paano mo siya binuksan o tinanggal yung mga yung ignition coil, pati yung tornilyo, ganun mo din siya ibabalik. Pati yung position niya. So, yun lang. Sana nakatulong. Maraming salamat. Kung ngayon ka pala nakapanood sa mga video ko, baka pwede, pa-follow and subscribe naman. Thank you.